Grabe, naamis talaga ako nito. Tingnan mo. Wow. Ang laki, diamond. Ang dami ulit na perlas. Tingnan mo, nakakaamis. Oh. Wow. Yayamanin na sila. Grabe, wow. Tingnan mo. Diamond. May diamond. Tunay kaya yan? Pero kung titingnan naman, oh, parang galing sa loob. Wow. Grabe, ang dami. Mahal kaya nito? O mahal kaya niyan? Okay mo, may diamond. Wow. Grabe, nakakaamis talaga. Galing naman sa loob. Kahit isang pares lang na perlas, okay na sa akin. Wow, nakakaamis.